Papakita ko sa... Ay, dumugo. Sa paano susi. Ngayon, snowstorm kagabi. Papakita ko sa inyo kung gaano karami ang snow ngayong umaga. Ayan. Ang taas ng isno. Ayan, guys. Kahit tuktok ng sasakyan, maraming snow. Ayan siya. Snowstorm yan, kaya ganyan taas. Kailangan yung shovel kasi pag hindi, maninigas siya at madulas. Kaya kailangan linisin. Tingnan nyo naman, kadami ng snow. Bago linisin. Pwede kang humiga rito. Gustong pumunta rito at mag-receive ng ganyang kadami. Taba, ano naman sasabi mo? Ay, ayan, gusto na yung umuwi sa Pilipinas. Uwi na daw siya sa Pilipinas.